unlimited naman ang opportunities online. Top search sa internet ngayon ang work from home, online jobs at online business. Pero alam niyo ba na ang isa sa mga patok na online negosyo ngayong pandemya ay yung mga may kinalaman sa pagkain? Kaya naman, I'm so excited to share na ang kilalang food cart franchise business ay online negosyo na rin ngayon. Ito ay ang Siomai King online franchise business. For me, mas safe and convenient dahil online ka. Ano-ano nga ba ang benefits ng pagiging Siomai King online franchisee? May sarili ka ng Siomai King shoplink. Siomai King na rin ang magpaprocess ng orders ng customers mo at magbubuk ng deliveries. Siomai King na rin ang magpaprocess ng commission mo. I-post at i-share mo lang ang iyong shop link online kung saan dito order ng masasarap na pagkain, ulam o merienda ang friends, relatives at customers mo. Ang laking tulong, di ba? Mas may quality time na tayo para sa pamilya, less pagod pa dahil nasa bahay ka lang. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Be a Siomai King online franchising now. And if you're interested, just comment down below.